Ako ra kay para makita ang tatay nig-upload. Hindi ko kahibaloon sa una-ulaw kuno ko. Oh no. Hi guys, good afternoon. Hello sa inyo lahat. Mega love shout out. Shout out sa ating nandito kami ngayon sa Tuburan, Cebu. Nagbisita kami diri kay sa pamilyang DuaneSupatan. So shout out Tatay Duane na nasa Kuwait. Nay, nasan ka na? Ayan, mega love shout out sa inyo lahat. Salamat po Pamilya Supatan sa pag-imbitasyon. Tagalog sa Jonah diri. Salamat sa pag-imbitar diri sa pagdawat diri sa inyong balay sa Tuburan. Ayan. And mega love shout out. 10 million in the house. Ayan. Ayan. Nay, ano yung storya? Salamat sa pagbisita, bisag layo. I love. Ilutay, nana sila si Mark. Ayon tay, nanami diri tay. Nay. Hello, John. Ayan. Hello. Ina mega love shout out. Ayan. Mega love shout out Team Tatay, nanami diri. Pagarawan ana mo si Pamilya. Oh, shout out Mameli. Ang bunso. Si Bunso. And guys, don't forget to subscribe. Click that subscribe button guys. And then the notification bell. And of course, i-promote sa dato ang channel ni Tatay DuaneSupatan guys. Ayan, ibutang ko diri ang link. And ang link nasa sa description box. Alright? Again, salamat kayo sa pagdawat na mo diri. Salamat. Tatay Duane all the way from Kuwait. Yan, 10 million on the bridge. Kaya on the bridge yung ginaya. Ayun guys, so nice. Salamat sa pag-prepare. Salamat sa pag-prepare. Agoy, lami-an. Wow. Bisaya din yun Shout out sa Team Tatay diya. Ang lami-an agoy ka. Prepared by of course. Walang ba? Say hi.
palubot naman dito. Hi guys! Ayan, dito pa rin tayo mga guys sa pamamahay ng Pamilya Supatan. Ayan, Nanay Lucy, ayan yung mga anak niya guys. Tay Dwayne, all the way from Kuwait. Shout out sa'yo. Salamat sa pag-imbita. See you sa live stream mo mamaya. And again, don't forget to leave a thumbs up, subscribe, and hit on the notification bell. And i-follow niyo rin si... Sino yung subscribe natin? Nay Lucy at saka si... Yung tatay. Tatay, Duane. Ayan. Thank you so much guys. And salamat sa Salamat pag-accommodate. sa kayo, Sir Mark. Puhon. See Ali, you. diri mo, para makita. Jonah Day. Ayan. Yes, salamat. Salamat Ayan. din.